Hello, ako nga pala servers guys. So guys, ngayon panibagong Mobile Legends video na naman. Pero bago yan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. And click the like button na rin, okay? Abangan nyo yung mga videos natin. And may mga ano rin tayo reviews, okay? So yun, medyo natagalan yung pag-upload ko ng ML. Pero dahil may major content, gagawa natin yan, okay? So shoutout kay Jaja, kay mama mo, kay AC, and kay Kinero. Okay? So yan guys. So let's start the tutorial. Medyo napahaba intro natin doon. Lagyan na tayo ng bot. Okay, yung passive ni Odette. Ayan, for example. Ayun. So yung mga tinamaan nun, babanda-banda pa rin. So ganoon pa rin yung passive niya. Okay, and then yung second skill niya is yun pa rin, may mobilize. Yung first skill niya, ayan, yung tumatagos, and then, ayan, magpa-passive. Pero mas sumakit yung damage yung passive, okay? Pero ito, mga Karji, yung masakit dyan. Yung ulti niya. Guys, yung ulti niya may leaping capability na. Okay, kanya, ano. And my shield. Bang, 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 ang sakit. Sobra, grabe, ang sakit nun. Nakita nyo. Sa paa. Kumbaga may pantakas na siya. Imagine niyo ganito combo dyan. Pwedeng dito kayo galing, no? Tapos, ayan, no? Pagka-flicker nyo, bigla yung ultihan na ganun. So, pero pwede na rin na hindi na flicker kasi meron na siyang ano. Kumbaga dati, di ba? Flicker ulti or ulti flicker, no? Ulti flicker. Ngayon pwede pa rin naman yun, pero ox na rin yung ano, yung flicker ulti, flicker house ulti. Okay o kaya ulti tas flicker pabalik na ganun, no? Debeng. Grabe yan, sakit, and napaka-useful ng shield na yan, mga Karji. Okay. Kita nyo na, wala pang item yan, Grabe yan, sakit. So yun guys, so sana may natutunan kayo. Sakitan nito ni Odette. At saka ang bilis ng ano. May dagdag na movement speed. So I think na attack speed. Parang bumilis yung pagtira niya. I think pwede dito. Feather of Heaven. Pwede papasok dito. Para dun sa passive. Ayan. So ayun, I think may utilize ito yung Feather of Heaven. Pwede na natin. So yun guys, hanggang sa muli ako. Servers, like, comment, subscribe. So kung gusto yung maging clear yung audio nyo, advertise ko na lang din si Flexstone. So nandyan sa comment section natin, okay? So may mga items na dyan sa comment section. Check nyo na lang sa Shopee. Yun yung mga gamit na ginagamit ko. Pero kayo bahala kung bibili ninyo. Pero ayun, check nyo na lang. Ayun guys, Booyah.